witness and join Jerry Cabonse III and Sheila Villafuerte in the Holy Estate of Matrimony. Sobrang kinakabahan ako na ano, na na-excite kasi ilang taon kong inantay itong araw na ito eh. Sobrang pinag-pray ko. Hindi lang siya something na in-imagine ko, kundi alam mo yun, nilapit ko talaga kay Lord kasi naniniwala ako na, na yung best na binigay niya sa akin is really the best. We see it now, the story comes together, beauty lives in every chapter. Nagulat na nga lang kami, kakasal niya. parang ang huling kita namin, kasal nung isang kong barkada. Tapos ngayon, kakasal na siya. Kakasal na siya. Ang bilis ba? Dali na po. Yeah! Mas lalo pa akong papakita ng suporta sa'yo sa lahat ng mga gusto mong gawin, no, and sa lahat ng mga pwede pa nating gawing dalawa. Kasi syempre, ano na tayo, dalawa na tayo sa panibagong journey. Hindi na lang ito mag-ita. And aalagaan kita, namamahalin kita, na ipagtitimpla kita ng masarap na kape. Because I am your personal barista. Ay! Yung mga buntong hininga mo na hindi ka pinapansin, yung mga message na hindi nababasa, ngayon bao na para sa kanya. Napang speechless na. Sobra. Parang nakaraan, ikaw pala yung sineset-upan ko ng ganyan. Totoo. Tapos ngayon, ito na ako. These words that we have spoken, giving purpose to the hope that we have found. This proof in the days that lay before us, finding meaning in these moments playing out. Sa pagiging mabait na anak, sa pagiging matapat kay Lord, at sa pagiging positive all the time. Maraming salamat kay Lord na ibinigay kanya sa akin. Alam mo naman na ikaw ang prinsesa ko, ikaw yung buhay ko, ikaw yung lakas ko. Nandun ako na pagdating sa panghihina, nandun ka lagi na nagpapalakas sa akin. Beauty lives in every chapter. Kung hindi ko man ma-express ang vows ko into words as I try right now, I actually want to sing a song for you. Right after I was brokenhearted before, nung panahon na hinila ko ng Lord, that was the time that I started praying for you. I made a vow kay Lord. Una, sabi ko, Lord, I rarely make a song actually. Kasi hirap na hirap po talaga ako. Hindi ako yung nag-i-initiate ng words. I can arrange songs, but this song is for you. All these times I've been praying for you, a woman that I will love for a lifetime. I've been hurt and betrayed in the past, it's true.
I thank the Lord, 'cause it led me to you. You put a smile on my face, even when I haven't met you yet. I feel the butterflies in my tummy while I imagine my wedding day today. I can't wait to worship Him with you every day. And I can't wait to sing this song for you today. How are you? Ako din, kinakabahan ako. Excited. Ang ganda mo naman. Thank you. Thank you. Alam ko naman palagi. Ayaw ba? Bebo, meron akong ano. Meron ako gift. Ang mensahe ay wagas. Totoo. Expectations ko, masaya lang. Mm-hmm. Mm-mm. Kasi ever since tawag doon, we planned for our wedding day, feeling ko nakalutang lang tayo sa clouds. Parang the Lord just carries us all throughout. Walang lahat ng mga pagsubok natin sa buhay, nalalagpasan ko natin yon. Kasama ka dahil nandyan ka, nagpapalaka sa akin. Wala man ngayon si Papa mo, pero alam ko masaya siya sa kabilang buhay dahil nakikita niya na nagtagumpay ka. Binigay ni Lord talaga na yun ang pinagpipray mo sa kanya. Hindi man tayo mayaman, financially, mayaman naman tayo sa salita ng Diyos. Heavenly Father, Lord, we thank you for this time. Salamat, Panginoon. We both prayed and patiently waited, Panginoon, for this moment to come. Ikaw na po ang bahala mag-execute ng lahat po, Panginoon, ng pinipare namin, Lord God. Ikaw na po ang bahala pumuno sa mga kulangan ng preparation namin, Panginoon. We just want to magnify your name, Lord God, in this wedding day. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you, Bebo. Kahit anong unos man ang dumating, ikaw at ikaw pa rin ang pipiliin. Mula pagsikat ng araw hanggang sa gabing madilim, ikaw at ikaw pa rin ang kahit anong unos man ang dumating, ikaw at ikaw pa rin. Like what I always do, may I remind you that you are such a great blessing to me and to the people around you. I admire your pure heart and your gentle words that put everything in place. I love how patient you are to me ever since we started talking, even up until now. Napahanga mo ko sa intentions mo at pasensya sa paghihintay sa akin. No video or audio calls nung nasa barko ka habang naniligaw, pero grabe, hanggang pag-uwi hindi ka sumuko. Kakaiba yon for me. Salamat, Bebo, for not just admiring me from afar, but for asking me from God. Dito pa lang panalo ka na sa akin. Kaya nga, nung pinag-pray ko siya, sabi ko, Lord, meron ba akong chance dito? Kasi syempre, parang suntok sa buwan eh. Actually, sabi ko nga, she's out of my league. Kasi parang feeling ko yung mga gusto nito, mga pogi. Eh, cute lang ako. Diba, pre? Tama, diba? One call away, friend. Of course. Aww. My big sweet sister. I love you.
O Bebo, abangan mo ako later. Makikita mo yung pinakamagandang anghel na makikita mo sa balat ng lupa. Ay! Maura-aura pa! I'm walking fast through the traffic lights. Para sa akin lang masarap magluto. Nang abay. Yay! Patikim niya na. Yes! Okay, ito naman. Kanina to. Para sa lagi kong pinapakilalang pinsan, pero uncle ko talaga. Dalawa sila, pero yung una si kay Louie. Alam ko na, sabi mo dati ayaw mo kong mag-asawa ng seaman, pero seaman yung natagpuan ko. Wala akong magagawa, ito ang binigay ng Lord. Basta sobrang kulit yung palagi nang iinis, pa ikaw yun. So nakita ko yun kay Kirby, kaya naman talagang si Kirby na talaga.